Tawang deliver ngayon. Ay kumparik. May 14. Kawasaki, yung 100, yung 2-stroke to. Isa sa mahihirap hanapin na pyesa na. Nandito na sa Gesang. Kawasaki 100. Baka may kailangan ka dito, mga boss. Ayan na sila, boss. Putan natin, binababa na. Baka may kailangan ka. PM mo ko. Diyan, bossin. Nalaya mo, bossing. May rim at harap. Yan may motor star. Yan may sakay ni. Binababa na. Baka may kailangan ka. Ayan o. Kawasaki 100. 2-stroke. Kumparik niya. Kapasyal. Mangalay side stand. Sila boss, yung kadil natin na nag-deliver dito. Ulitin ko sa mga nagbebenta sa akin ng motor. Deliver nyo dito, mabilis ang usap. Basta nakadil ko kayo. Isa. Alawa, thank you. Gesang Mangaldan for parts out. Marami nang stock naman. Punuan na. Parik. Gwapo yung rider to.